So guys, 5:50 AM. Mga view na malulupit. Tayo ay nasa Gabaldon. Napakadaming spot talaga dito. Tumatalon yung kadena na. So this way. Then. Nakita ko lang yung overlooking dito. Sulit ang biyahe. May one way dito banda. Ayan na, para kami. Pinangkukuha ko sa time warp eh. Bilang may bumagsak na bato. Camatis Bridge B. Record camping ako. Ganda ng view. Aurora Bridge. Muulan pa. Ay naku ba. Malas din. Mukhang uulanin tayo sa Baler. Malas din. Uy, malakas. Ay! Grabe! Pahinga muna tayo. Ang haba nun. Ay, grabe. So, bye-bye Family Beach Resort. Punta na ngayon tayo sa Baler, Bayan Bongabon. Hindi ko alam kung mga ilang minuto tayo. Paalam na tayo kay Kuya. Thank you! Okay. Bili ako ng tubig, tapos rekta na tayo. Ito pala bili ng tubig. Safe lang na naman ako. Okay, water break. Okay, walang tubig doon sa baba kaya dito na lang tayo. Ayan, break time muna tayo. Kahit endurance. Nature Spring at Rubisco. Let's go to Baler via Bongabon. So pagas muna tayo dito sa Gabaldon. Ate, paki-full tank. Unleaded po. At Kano po? full tank. Ano? Kaway ka sa camera ate, buhay pa. Apo. Mamaya mo sanay tayo kuya. Mataas eh. Ay, ganun ba? Sorry. Sorry naman ate Gabaldon Nueva Ecija. Nueva Ecija pa pala to. Dito pala yun. So ito yung unang rough road natin going to Bongabon. Parang ang tatalim ng bato. Walang problema to pagka bago gulong mo. Uy, mukhang konti lang naman pala unang rough road natin. Yun! Alikabok. Ayan. Sementado na uli. Barangay Macabaclay. Di ba?
Hindi ako sure kung makaintay na. Macabaclay. Ayun pala. Wala ko ng hangin. Naririnig niyo ba yung hangin? Kuya, stand! Overboard ng Calaanan, Bongabon. Ulanin tayo dito. So, pasok na tayo ng siksagan ng Bongabon. Ang sasalubungin natin ng ulan doon sa Ilocos. Talim-talim kagad na kurbate, oh. Dapat naman pala dahil dito. Ito na ang twist test ng Bongabon. Let's see. Teka, tumatalon yung kadena na. Ito na yung siranggaan sa video tapos na Bongabon. So this way, wait lang, baguhin natin. Hello. Oh. Good. Kanan. Kanan. Isang mabilisang picture lang. Sobat na tayo.
Baler Aurora. Nakita ko lang yung overlooking dito, kaya short stop over, bibidyo lang tayo. So si Bongabon, ayan si Bongabon, kabundukan. Ayan yung motor ko. Ako ay napapaligiran ng kabundukan. Sulit ang biyahe. I'm here at Aurora Province. Picture lang. First time ko nakarating dito. San Luis, Baler 61, Kasiguran. Selfie pala. Dapat tayo selfie. Selfie. A few moments later. Run. Run. May one way dito banda. Ayan, napara kami. Walang, mamaya malaman natin. Lakas ng hangin. Let's go. So hindi pa pala gawa yung daan, kaya one way. Ito, pinabakbak pa lang yung daan. Makikita natin kung mga ilang kilometers to. By the way, gamit ko na nga pala si Hero 3 kasi na-empty na si Hero Session 5 ko. Si Hero 7 ko, ayun sa baba. Siya pinangkukuha ko sa time warp. Hindi lang pala ganun ka. Bilang may bumagsak na bato. Delikado. Yun. So dito na nagtatapos. May bato. Tuloy ni Kuya, hindi ko ma-overtikat eh. Yari ka sa akin. Sa Corvado, di ko kayang overtikat. Camatis Bridge B. Hindi ko camping ako. Alanganin yan ah.
AM. Galing! Ganda ng view! Aurora Bridge. Let's go. Muulan pa. Ay naku ba. Alas 10. Nabubutan pa tayo ng ulan. Shit. Uy, makinis. Makinis ang daan. Panigurado madulas yan. Mukhang uulanin tayo sa Baler. Maalas 10. Uy, malakas. Wala natin ang sisilungan. Asma. Minutes later. Hindi ko alam kung gaano katagal ako nag-banking doon. Napakahabang banking sa Bongabon yan. Tapos kililiit pa nung kurbada kaya mahirap. Tapos inulan pa ako. Nagdudulas ako. Ay, sobra talaga hirap nun. Uy, grabe. Pahinga muna ako. Pahinga muna tayo. Ang haba nun. Ay, grabe. Ay, ang hindi ko makakalimutan na tulay. Grabing Bongabon yan. Yan. Yan kami galing.
Dadaling ko kayo sa Sabang Beach. Kaya kay ate. Pupunta tayo ng Sabang Beach. Okay, beach time, beach time.